kaya ang pwedeng sumagot kung kasi po nung huli tayo po ay nakapag-deliver ng supply sa ating mga kababayan na sundalo doon sa BRP Sierra Madre at uh, bagamat nandun pa rin po yung mga dayuhan na paikot-ikot doon, paharang-harang, pero nakita po ang uh, presence ng US Navy yung kanilang aeroplano. Totoo po ba oh. ito? Nandun Walang yan naman. <laughs> Robin Padilla, parang hindi ka nanonood ng balita. <laughs> Di ba? Oh, okay. O ba talaga ang US Navy, palipad-lipad doon. Oh. Yes, sir. We acknowledge, sir, yung presence ng Poseidon aircraft uh, during the first and the second Rory. Eh. Uh, I think it's coordinated, sir, sa AFP uh, under the framework ng MDBSEB yun, sir. Ah, uh, okay, oh. Chairman, may tanong ko lang po kasi Oh. U.S. Navy, armed forces na po nila ito, di ba, ng Amerika. Yung ating po, yung gamit ng dayuhan ay Coast Guard. Wala po ba tayong nababayolate doon na ang, ang Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan in nature. Tapos tayo, meron na tayong, ina-accept po natin na meron na tayong armed forces doon na ng US at Philippine armed forces na nandun doon sa paligid? Sir, yung activity po ng ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng ng US military at saka ng ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po. Ah, meron po tayong MDT. Wala pong question doon, Chairman. Wala pong question doon kung sino yung illegal doon. Ano ang sinasabog po natin sa act of war? Wala Hindi po ba yon parang tayo eh halimbawa eh, ang itinapat sa atin ay eh, civilian lang. Ang tinapat natin ay eh, armed forces na. Hindi ba po yun uh, parang one step forward tayo? Ang gago, di ba? <laughs> Grabe itong Robin pa din napakagago mga kaibigan, di ba? <laughs> ah, paano nag... Grabe talagang kasi talaga para maging senador itong bugok na to. Mga kaibigan, malinaw na malinaw na yung pinagtatanggol dito ni Bad Boy Sili, eh itong China, malinaw na malinaw yun. Isipin mo yun, sinabi na ng uh, official ng uh, Department of National Defense na legal ang uh, Poseidon aircraft ng Amerika dahil pinayagan natin ito. Kasama po ito doon, of course, no sa primarily sa Visiting Forces Agreement. Di ba? dahil pinayagan teritoryo natin legal yung Amerika na tumapak lumipad sa ating teritoryo. Yung illegal mga kaibigan ay itong China na pumapasok sa ating exclusive economic zone. Mga kaibigan, kunyari noong eleksyon ito makabayan itong si Robin Padilla, di ba? Sobrang makabayan ito. Akala mo makikipagpatayan talaga ito si Robin, tapang-tapang magsalita niyan. Oh, uh... 'Di ba? Kung yung mga followers ito, sabi nila mga ano, mga komunista daw yung mga grupo ni Leni Robredo. Pero ito si Robin Padilla, ito yung may picture kay Joma Season. 'Di ba? Ngayon, komunista na naman ang kinakatiga niya. Hindi maintindihan ng bugok na si Robin Padilla, mga kaibigan, na exclusive economic zone ng Pilipinas ang teritoryo na tinatapakan ng uh, ng Coast Guard ng China. And that is an official, ano, mga kaibigan, na part of their armed forces when we say Coast Guard. Bakit itong bobo na ito sasabihin niya, mga kaibigan, na yun daw ay civilian gago, <laughs> di ba? yung uh, maritime militia, mga kaibigan, yun yung mga civilian boat. But when it has the name of Chinese Navy, ha? Huh? Oh, it's a Coast Guard. It is an official part of their armed forces. Gago talaga. <laughs> Di ba? Kung yun, mga kaibigan, ah, eh, mga civilian boto, hindi nila pinangalanan, tapos nakaposition doon, yun yung mga milisya. Yung mga civilian na uh, force nitong uh, China na nilalagay nila dyan. Hindi alam nitong gagong ito na, 'di ba? Sabi niya ipaglalaban niya teritoryo ng Pilipinas, makabayan siya. 'Di ba? Siya ay makabayan, siya ay uh, talagang makikipagpatayan para sa bayan, bobo, 'di ba? 12 'di ba 'yung 'yung ating ano, 'yung ating uh, teritoryo, eh pasok po 'yun. 'Di ba? Ilang ano uh, Ilang nautical miles nga? 200 or 300? Uh, ano nga ba to? 300 nautical miles ba? Tama ba? Oh. oh, please uh, correct me if I'm wrong, ha? Kung ilang nautical miles ang uh, uh, exclusive ng economic exclusive ng ECC natin. 200 kung hindi ako nagkakamali, no? So, pasok na pasok po ito, mga kaibigan, sa teritoryo natin sa Baho Masinlo kung hindi po ako nagkakamali yun na tinutukoy dito. So, mga kaibigan, hindi maintindihan ni Robin Padilla yung sinasabi niya na tayo pa yun intrude pinapalabas niya oh 200 nautical miles thank you very much my friend ah oh di ba ngayon mga kaibigan ang gago na ito pumasok nga sa ating teritoryo eh tapos sasabihin niya doon di hindi ba ito act of war bobo di ba bakit tayo ba yung pumasok doon sa teritoryo na China mga kaibigan kahit kayo my friend kahit kayo hindi kayo makadilawan Subukan nyo nga na mabuti kung ano pinaglalaban ni Robin Padilla dito. Nasa Senado ito ng Pilipinas, pero ang pinaglalaban niya, China. Bakit? Di ba? Pilipinas ba pumasok sa teritoryo ng China para mag-act of war? Gago talaga tong animal na to. Oh. Uh, Mr. Chair, hindi naman po, sir. Kasi uh, yung yung meron naman pong klarong definition ng akupwar at saka, kabuwa hmm. natin sir yung yung Chinese ano ano ba yung ano ano inyong ano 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 paliwanag ano sa amin. ano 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 as ano po ng ano ano ng, ng ano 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 civilian ano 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 yung ano yun. ano um, po ng ng under po ng ano ng PLA po yon pati po yung mga Chinese militia vessel so technically speaking po hindi po civilian yung, yung nature ng Chinese coast guard na nandoon so, sa, sa international law ang bobo talaga eh, paglalaban pa niya bobo talaga Robin na to Robin bobo ka eh sana makarating sa to Robin Robin gusto ko sabihin. bobo ka talaga matagal ko na sinasabing bobo nakikipagtalo pa rin siya oh 'di ba sinasabi na nga ng uh, taga Department of National Defense na may may definition yung uh, act of war. O oh, sa international law, alam mo marunong talaga tong gagong to. Kung umasta, mas magaling pa kay Drilon. Nakakahiya. Sino bumoto ditong tanga? Ito yung idol niyong tanga, oh. <laughs> Bobo talaga tong Robin na to. Who's oh, God civilian in nature, sir? Pero acknowledge po ng lahat na under sila po Mag sa international law Huwag natin ibahin ng international law, sir. Ang Coast Guard ay civilian in nature. Police nga lang yan eh. Police yung, ng karagatan. Yung sa atin po yun. Pero yung e sa, pat, sa, sa kalila ho, hindi yung police karagatan. Coast Guard, sinasabi po ba natin, sir, na ang Coast Guard ng China ay hindi civilian in nature? Sir, Dandun po sa mga sa mga findings sa mga international law expert, including kung titignan natin yung organization ng People's Liberation Army, Army Navy, Sir, yung, I'm army yung... Army, Navy po ang sinasabi nyo, Chairman. Ang sinasabi ko po, Coast Guard. Under po sa kanila yung ano, Coast Guard, yung militia. Ay, ay tama po ito, under ninyo to arm, Hindi po, hindi po. Civilian under... in nature. Sir, binibigyan nyo ng ibang, ibang ibig sabihin ng... Bobo talaga! <laughs> Gusto niya mag-lecture, mga kaibigan. Gusto niya mag-lecture sa mas marunong hindi naman sundalo ito si Ruby Robin. <laughs> Di diba, pasalamat nga itong Robin na ito, mga kaibigan, na binagbigyan pa siyang maging tawag noon reservist. Gago talaga tong Robin na to. Napakagago, di ba? Department of National Defense na itong kinakausap niya, oh. Ang Coast Guard. Kung ibig niyo sabihin ng Coast Guard, iba ang definition ng China? Opo. Awa, ah, wow, awa. Wow. Talaga lang, ah. Potra, Meron pa. Po... Ah, oh, wow, ha? Ah, wow, ha? Oh, wow, huh? Gago talaga, di ba? Ay, sino bumoto kay Robin Padilla? Eto na, lam, nam, nam, lamunin niyo. Pinagtatanggol po niya China dito, mga kaibigan. Pinapagalitan niya yung, yung uh, defense ministry ng Pilipinas. Pinapagalitan niya po yung depensa ng Pilipino. Nakikita niyo na ngayon kung sino pinagtatanggol nito ni Bad Boy Sile? Ito yung pinagtatanggol ni Bad Boy Sile. <laughs> Kumunista. Gago talagang Robin na to. Rato kayo nagtataas ng kamay, sir. Chairman, nagtataas ng kamay. You yeah, okay, have anything po? to say, Admiral Abu? Yeah, Mr. Chair. Uh, uh, being the representative of the Coast Guard, I think uh, I, I need to, to pitch in something in the discussion about the Coast Guard. Uh, in our country, the Coast Guard is... Uh, Well, under the Department of uh, D.O.T.R. Transportation, but we are claiming to be the third and uniform armed service of our country. The Coast Guard of China is under the Chinese Military Commission. The Coast Guard of the U.S. is under the uh, Department of Homeland Security of the United States. So this is almost uh, similar to what the military is doing. And of and, uh, course- I I hindi natin pinag-uusapan yung definition ng country. Definition ng country natin, definition ng country ng China, definition ng international law kung ano ang Coast Guard. Okay? Kung ano ang tinatanggap ng international law sa Coast Guard. So, ang sinasabi niyo po ba, uh, uh, Gago talagang Robin? <laughs> Ay, hindi mga kaibigan, ito wag niyo na pong palalimin yung isip ninyo, di ba? Oh, wag na natin pahirapan yung mga isipan natin. When we say under ka ng uh, gobyerno, mga kaibigan, ha? Ah, eh ano ka, ikaw ang uh, alter ego ng gobyerno mo. Whatever you act in that uh, position, ha? Ah, it speaks for your government. Mga kaibigan, if you are civilian, mga kaibigan, in nature na sinasabi, you are a private entity, you are a private corporation, that is a civilian by nature. Gago kasi tong ulupong na to. ba? Diba? Gago tong ulupong na to eh. Oo. Oh. Kapag ka sinabi mong civilian by nature, you are a private entity, you are a fishing, uh, uh, you are a fisherman, that is a civilian, mga kaibigan. 'Di ba? By nature. <laughs> eh bobo ito, pinagpipilitan niya talaga yung gusto niya. Gusto niya mag-lecture mga kaibigan sa hepe ng Coast Guard, sa, sa, sa Defense Ministry. Gusto niyang lecturean kasi senador daw siya. ba <laughs> diba? At saka mga kaibigan, ang point dito, ba't mo ay pinipilit yan na mga ganyang sabi niya, hindi daw definition ng pinag-uusapan. Eh siya nga ito, nagsimula ng ganyang argumento, ng ganyang... Uh, Uh, talakayan ng ganyang klase ng uh, argumento na itong uh, Coast Guard daw ng China ay civilian in nature. <laughs> civilian in nature na yung ating uh, mga kaibigan, itong ating uh, warship, mga kaibigan, they're trying to harass. Saka makakakita, mga kaibigan, ng civilian in nature na mga harass ng isang warship ng isang bansa. Di ba? Gago talaga. <laughs> Admiral... Hindi ba, hindi pa po dapat na kayo, kayo ang dapat nagpapatrol doon. Para po niyo bang inaamin na hindi niyo kayang pangalagaan ang ating dagat at kailangan natin ng US Navy? Sir, sagutin niyo po. Para yeah, Mr. simple lang naman po yung tanong ko, Chairman. Yeah, Mr. Inaamin Mr. po Mr. ba natin na hindi natin kaya? Kailangan natin ng US Navy doon paigot-igot. Uh, the reason why we are uh, asking for uh, the support of the national government uh, in modernizing the Coast Guard, uh, because uh, the Coast Guard right now is entrusted with the national government in handling the issue in West Philippine Sea. And uh, na we are mastering the much needed courage, determination, and patriotism of our Coast Guard personnel in the area. The reason why we are facing uh, even the biggest among the ships of uh, China Coast Guard, the China China. So kaya po nandito kami ay nangihingi kami ng suporta ah, sa pagpupulong ito para matulungan ang Coast Guard to improve our capability. Now in terms of, uh, may I add Mr. Chair, in terms of the definition of the Coast Guard based on international law, there is no exact and precise definition that the Coast Guard is not, uh, is a civilian. and it, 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 depends on how a country, the administration, uh, attaches or, through legislation because God of each particular country. So wala pong exact definition sa international law na tayo ay civilian. That's all, Mr. Chair. Ah! ah Bobo! Bobong Robin! Oh, di ba? Bobong Robin! Hindi, <laughs> <laughs> wala na ako ibang masasabi kundi Bobong Robin! Gagong Robin! Karantadong <laughs> Robin! Bugok na Robin! Bugok na Robin! Unggoy na Robin. Tangang Robin. Putrang is lahat na lang yata ng kabulukan na sa Robin na to. Ang laki-laki mga kaibigan ng pondo niya ni Robin, yung Coast Guard, wala. Tapos ganyan lang mga kaibigan. Isipin mo yun, oh, nilekturan siya ngayon. Oh. Wala pong exact definition sa international law kung ang China, kung ang Coast Guard ay civilian na no entity o civil, civilian in nature gumagawa-gawa itong Robin Bad Siling tangan na to oh di ba gumagawa-gawa siya na sarili niyang definition gago talaga Oh, lupit ni Admiral. Nanaturan mo ako ha. Sabi ni, Rad sabi ni Admiral kay Bobong Robin. Nanaturan mo ako. Tanga ka lang naman. ba? Ma smart magic lang nagpanalo sa'yo. Tapos nanaturan mo ako. I am Admiral ng Coast Guard. Di ba? Why would you, why would you, ano, insist your, di ba, ex-convict kang, di ba? It's just an ex-convict dahil lang kay Dutae, eh. kaya nagkaroon ng papilian sa sa, Di ba? Bobo talagang Robin. Tatanga-tangang Robin. Gagong Robin. Di ba? Kaya ka nadali ni Rosana Roses eh. Ah, oh, Mariel. Ewan ko, bahala ka. Paano mo na? Bugok talaga. German wag natin masyadong, ano, kasi mahirap yan eh. Dina-justify natin. Sa buong mundo, may Coast Guard. Okay? Sila ang nagpupulis ng dagat. Ang armed forces, andyan niyang paggera na. Huwag natin ibahin eh. Kasi ano na tayo eh. Ang hirap naman natin na ano eh. Para naman tayong ano niyan eh. Ah! Bobo talaga. Bobo. Pinaninindigan niya, mga kaibigan, yung pagiging bobo niya oh. Mga kaibigan, talagang pinaninindigan ni Robin yung pagiging tanga si Raulo. <laughs> Di ba? Hayop talaga. Robin, mahihiya ka naman. Nakakahiramdam ka pa ba ng hiya? Bumabok ka na dong. Dong. gi, sayang yung buwis namin dong. Gago talaga. Pagtatanggol mo lang yung China, naka, alam nyo mga kaibigan, wala bang makuha itong China ito na tagapagtanggol dito sa Pilipinas sa Matino-Tino? Bugok! Papalusot mga kaibigan, pahiyana siya eh. Alam nyo, luto na yung itlog nito. Alam nyo mga kaibigan, sa mga sumandaling ito, ng part na ito, ng debate nila, ng uh, hearing sa Senado, luto na bayag niyan. <laughs> Oh, uh, yang hiya na ito, wala na siyang masabi. Ngayon, ipipilit niya na lang, di ba? Oh, kasi alam niyo mga kaibigan, sa English may kasabihan, when you correct, ah, when you correct the wise man, he will thank you. But when you correct a fool, he will hate you. Oh. Ang gago talaga nitong Robin na to. Eh, hindi naman kayo ang re-respond. Nangyari na po 'yan sa sa Scarborough show. Sa panahon ng administrasyon dati, alam naman po natin na nangyari dyan. Nung naglabas kayo ng grey ship, naglabas na rin ng grey ship ang China, kaya nga nagkaroon ng standoff dyan eh. Matuto din po tayo sa nangyari, hindi naman po ano to, pambihira naman mga kapatid ko. Ang sinasabi ko lamang po, at gusto ko lang malinawan ng lahat, inaamin ba natin na na natin ng Amerikano dyan? Yun lang naman po eh. Simple lang. Yun po ba? Putragis na tanong ng gagong to. Bobo talaga, bobo talaga. Eh kung ako mga kaibigan, kung ako Robin, nandyan sa harap mo, ibabalik ko sa 'yong tanong. Simple lang ang tanong ko, kailangan ba natin ng mga Chinese dyan? Teritoryo natin yun, Robin, tanga. Hoy, unggoy! Bakit mo tinatanong? Within our, no nga eh, within our territory nga eh. Why the heck the Chinese, uh, neighbor, the Chinese Ghost Guard needs to enter our very own territory, gago? <laughs> di ba? Bakit, uh, bakit mapasok? Ba't nating kailangan nang China dito sa ating sariling teritoryo ung goy na hindi nga natin sila binipinapayagan. Yung mga Amerikano signed a visiting forces agreement with the with our country. <laughs> hindi ka ba naintindihan nun dong? <laughs> ung gago talaga to. Putragis, kung ako, ako si Daniel Padilla, mga kaibigan, ganito tsuwin ko, ay walang niya. Kukuha talaga ako ng buntot bagi pag nakita ko to. Talagang Tito, pinapahiya mo yung mga pamangkin mo. Di ba? Hindi, ako, ako, Daniel Padilla, are you listening? Eh, kakamping yan eh. Di ba? Kung ito, tito ko, hatawin ha ko ng buntot pagi ito para hindi na, para mga hindi na makapasok sa Senado ito. Hindi nga, totoo lang mga kaibigan, kung tito kita, Robin Padilla, hatawin ha kita ng buntot pagi para mga ka nang hindi ka na makapasok sa Senado. Andun na po ba tayo? One step na po ba tayo? Forward mga kapatid, mga kasama namin sa armed services. Yun po ba? Talaga po bang eto na tayo? Nandito na tayo? Kasama na natin sila? Nandyan na sila? Uh, siguro gustong tukoy ni Senator Robin uh, Yusek uh, Madriaga kasi... Uh, naging successful yung resupply mission natin sa BRP Sierra Madre just a few days ago dahil merong US aircraft na nag-orbit uh, dun sa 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 West Philippine Sea. Is that the, the main cause bakit naging successful yung resupply mission natin dahil meron presence ng ng aircraft ng Amerika? Oh, kita mo ha Nilulusot na siya ngayon ni ano na Naiya na tong eh. chairman ngayon si Jingoy dyan eh oh. Nahihiya na ng konti. Nakakaramdam na tinatalaban na ng hiya. Tinatry na ni Jingoy na i-segue, oh. Kasi lamun na lamun na, eh. Sunog na sunog ang sinado, oh. Hindi alam ni Robin Padilla kung paano magtanong. Hindi alam ni Robin Padilla kung ano sinasabi niya. Hindi alam ni Robin Bobo, eh. oh. um, Kasi kung wala... Ang, ang siguro ang gustong tanongin ni Senator Robin, kung wala ba yung presence na U.S. aircraft doon, uh, hindi magiging successful yung resupply mission natin sa BRP Sierra Madre. Thank you, Mr. Chair. Uh, hindi po ang naging successful po yung Rory natin is dahil sa katapangan at galing ng ating mga Coast Guard at Philippine Navy personnel na at saka yung mga civilian personnel na nandun sa unay sa May na ano. Yung presensya po ng Amerikano doon is tulong lang po yun sa maritime domain awareness at parang merong Parang may eye in the sky na ng buong pangyayari. Did, Pero we did, we, request the presence of the U.S. Uh, aircraft there? Uh, may coordination po sa AAP. But, but kahit wala sino, yung... Sinong... Uh, ang ano... Uh, tayo bang humingi ng tulong o sila nag-volunteer? Anong coordination? At, uh, pwede pong tawagin si J3. P Pero pwede pong sagutin po. Sir, wala po tayong inaamin. At hindi po tayo aamin na hindi natin kaya yung trabaho. Medyo... Kaya may Amerikano o sinong ibang bansa po kaya po ng Philippine Navy, kaya ng Philippine Coast Guard po yan. Hindi po tayo susuko dyan, kaya may Amerikano o wala. Hindi po tayo aamin na hindi natin po kaya. Kakayanin po natin kahit ano po yung gamit natin. Isipin mo to mga kaibigan na Ang gusto kong mangyari kasi ni Robin dahil inopen up niya ito, yung ganitong klasing tanong, lumalabas tuloy mga kaibigan, pinalalabas nila na hindi kaya ng Armed Forces of the Philippines yung China. Di ba? Yun ang gustong palabasin itong uh, naratiba na to. Na hindi, magsarili kayo. Huwag nyong, gamin, huwag nyong anuin yung mga Amerikano. Mga kaibigan, ayaw nyo nun. Meron tayong, uh, meron tayong testigo kung tayo po ay uh, ika nga atakihin nitong China. The very reason, mga kaibigan, na itong China hindi pa pinasasabog yung mga barko natin because of Uncle Sam, gagong Robin Padilla talaga. <laughs> Kayong mga nasa Senado, kayong mga believer nitong si Robin, the very reason why this Chinese government ah, do not dare sending uh, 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 sending uh, rockets in our uh, shore. Ha? Ah, because of Uncle Sam. 'Di ba? Kaya hindi tayo binubomba nitong China na to dahil takot pa siya sa Amerika. Take a note of that. Imagine nyo yun. Andyan pa nga yung Amerika eh. Gusto nila tayong iharas eh. Anyway mga kaibigan, war is just at our backyard. Sinasabi ko na yan ever since. Wala tayong magagawa dyan. They, was, they are there in uh, Taiwan Strait. Anytime, any, anytime. Ha? Wars can get happen. Di ba? War could happen anytime. One wrong Move one wrong mistake, mangyayari yan. Dahil nandyan na yan, China uh, will will uh, execute the war. They begin uh, already 10 years ago under Gloria Arroyo. When Gloria Arroyo signed uh, a uh, joint exploration agreement with China and Vietnam, doon nagsimula yon Kaya ngayon, nilagyan na nila ng dredging dyan. Kinuha nila yung mga lupa sa Zambales. Yun ang itinambak dyan sa, sa Spratly na yan. Atin yan. Oh. Doon nagsimula yan. Ngayon, huwag magmalinis. Itong si Robin, ah, oh, hindi natin kaya. Hindi, ano, hindi nyo ba kaya kung wala yung... Uh, yung America uh, Amerika, gago talaga, di ba? Nung panahon ni Dutae, mga kaibigan, wala naman siyang nabiling sarili niyang warship. Wala. Wala siyang nabiling sarili niyang bagong wa, ano, ba, fighter plane. Sabi niya, bibili tayo ng mga helicopter. ba <laughs> diba? yung, yung deal niya sa Russia, hindi naman natuloy. O, oh, anong ending? Ayun, eh, yun, tumatanggap pa rin tayo ng donasyon. Wala pong nabili yung tatay digong nito <laughs> na armamento ng Pilipinas. Wala. Yan ang katotohanan. Gago talaga itong Robin Tato. Yan no. lang po yung gusto namin i-manifest dito sa... Uh, chairman, patutunayan ko po yun. Dahil ako, hindi naman ako coast guard. Hindi, hindi naman ako. Sibilyan lang ako, pero nakapagdala ako ng supply do sa Ayungin. Opo, eh yun lang po. Kailangan lang po natin linawin talaga kung bakit may Amerikano doon. Yun lang po ang na, na gusto kong linawin talaga bakit handa na ba tayo doon sa usapin nang naglagay na pumayag na tayo. may, may papano kung nagpalipad din ngayon ng dayuhan dun ng eroplano din nila? Ano po kaya ang reaksyon natin, Chairman? Gago talaga, gago talaga, bobo <laughs> talaga. Kung magpalipad sila dun, teritoryo natin yung Robin. Robin, so you're saying that we're giving away our own territory 200 nautical miles inside our own territory? Imagine mo yun, pinamimigay ni Robin Padilla yung teritoryo. Mga kaibigan, bakit in the first place, ina, tinatanong niya na, bakit kini-question natin ang kano? Hindi naman, hindi naman inaangkin ng kano yung teritoryo natin eh. Ang kano, mga kaibigan, they, they hear. Di ba? Oh, acting like a police power. Because the only police power in this world is America whether we like it or not. Whether we like it or not the only police power in this in this planet is America. Ayaw nyo noon may pulis tayong kasama. 'Di ba? Isipin mo 'yun kung magpalipad daw yung kabilang bansa ng ng eroplano sa taas mga kaibigan sa ilalim sa pasok sa ating teritoryo. Tinatanong ni Robin Padilla, takot ba tayo? Robin, takot ka bang pag Chinese ang lumipad? Anong mangyayari? teritoryo natin to. Di ba? Eh, lumilipad mo, lumalabas mo, mapasok na nga yung barko nila eh. eh, magagawa ka ba, Robin? So, ibig sabihin, mga kaibigan, huwag tayo magpalipad dyan kasi baka magalit ang China, magalit yung kaalyado ni Tatay Digong. Nagyabang pa siya. Shadow daw, si Billian, nakapunta siya, mga kaibigan. So, why the heck? Hindi na lang ikaw palagi pumunta doon. Di ba yung tatay mo nga nangako mag -jetski. Nang ako magjetski yung tatay digong mo, anong nangyari ba yon? Hindi nga, 'di ba? Nagyabang ano punta nakapunta, nakapagdala, asan kailan ebidensya? At ilang beses? Ano dinala mo? Ngayon, mga kaibigan, since ito nagmamagaling tong gunggong na to, bakit hindi na lang kaya siyasatin natin? Total naman walang kwenta yung sinado lang kung wala kang kwenta sa sinado eh. Ikaw na lang ang, ang ikaw magdala ng supply, supply mission doon. Bugok talaga tong Unggoy na to. Ano Mr. pong giging magiging natin kapag ka sila naman ang nagpalipad na doon, nagpaliparan na sila doon. Kita tayo na po naipit ipit sa gitna. Yung lamang po, yung lamang po, Chairman. Kasi kung, kung tayo lang po, kaya natin, Sir. Kayang-kaya kaya po natin. Nandun na eh. Nakita ko, Sir, eh. Kasama ko kayo. Nakapag-deliver ako ng supply doon. Yung lamang po, maraming salamat po, Chairman. Yabak, gago talaga. Ay, kaya uh, kaya natin eh. Hindi na nga makapasok ng guy. Salamat sa Senator Robin. Uh, wait, Senator Boto. Yeah, wait. with the indulgence of Senator uh, Robin Padilla. Gusto ko lang mabig ma mabigyan ng ng uh, uh, closure yung issue na uh, binring up ni Senator Robin Padilla. Uh, as far as Coast Guard is concerned, dapat klaruhin natin dito. Huwag tayong mag-depend doon sa definition na ibang bansa. mag tayo sa ating sariling definition at alam natin, it is a universally accepted concept na yung Coast Guard talaga is not part of the military. Ang Coast Guard ay isang civilian na agency, not part of the military. Kasi mahirap kung magbigay tayo ng gray area for them to misinterpret, overinterpret, or under-interpret. Baka mamaya, diyan magsimula yung problema natin. Kaya gusto ko lang klaruhin yung sinabi ni Sen. Rubinud Padilla, na talaga, ang Coast Guard, as far as we are concerned, is civilian in nature. Civilian talaga ang Coast Guard, hindi yan military. Kaya nga, kayo ang ginagamit diyan sa West Philippine Sea, para hindi masyadong aggressive ang dating, because uh, we are using your white ships, not the gray ships of the Navy. Di ba? Aga ah, mabuti kung magkaintindihan tayo dito. Kasi, wag kayo pa, what if, sabihin ng Argentina, our Coast Guard is part of the Philippine Navy. Wala kami pakialam sa inyo kung anong definition nyo. Pero, international standard dictates that ang Coast Guard talaga is a civilian agency. I don't know if uh, merong mag, uh, mag, uh, Oh, bobo din to, bobo din, bobo di ba, bobo? Din. Diba? bobo? Mga kaibigan ito Senador nyo De La Rosa Diba Robin Padilla ba? Diba? Ito si Baton Ando pa sa Piba Nang asar pa ng Chinese team Diba Mga kaibigan It doesn't matter What the definition uh, uh, States in each country O oh, ng uh, Coast Guard It doesn't matter The thing here is They are intruding uh, In our Own territory Diba ba? They intrude. Now, sasabihin nila Coast Guard ba't hindi nyo magawa? Di ba? Eh wala namang malalaking barko sinabi na nga ni Admiral eh. Sabi niya, eh kaya nga po kami nandito sa kapulungan na to para humingi po ng tulong. Wala silang malalaking barko mga kaibigan. Di ba? They are doing their best to patrol, to, to make a maritime uh, patrol mga kaibigan. Pero itong mga gunggong na mga senador na to, doesn't understand na wala nga silang malalaking barko. Sinabi na ni Admiral kanina, hindi po namin kayang tapatan yung might nitong, uh, nitong nga uh, China Coast Guard kasi malalaki ang barko nila. Di ba? Now, eh dahil gago ito, hindi ba nila alam na obligasyon ng Armed Forces of the Philippines na protektahan ang teritoryo ng Pilipinas? Palibasa, ayaw nila, itong si Dilarosa, Rosa, si Padilla, ayaw po nilang protektahan ng Pilipinas, mga kaibigan. Yung mangingisda natin, natatakot ng pumunta doon, ayaw na. Di ba? Kasi nga, mga kaibigan, walang magawa si Padilla at si Dilarosa. Rosa, nagmimistula po sila ngayon na abogado nitong China, mga kaibigan. China po ang pinaglalaban nitong si Dilarosa Rosa at si Padilla. <laughs> Di ba? Hoy, mga gago. Kapag pumasok na sa 200 nautical miles ng uh, exclusive economic zone ng Pilipinas, that is an act of war already, bugok. Di ba? Hindi na nire-respeto yung teritoryo natin eh. Di ba? We have the right to rule over our own territory. May karapatan tayo yung ano nga Indonesia si Joko Widodo eh. Milisya ng China pinapasabog ng Indonesia. Panoorin niyo po i Google nyo. Yung Chinese fishing boat pinapasabog po yan sa Indonesia mga kaibigan. Nagpapadala ba ng missile yung China papuntang Indonesia? Hindi. Why? Wala sila sa teritory nila eh. Dito nga makakakita mga kaibigan ng mga senador na mga makadutae eh na ang pinagtatanggol po China. Saan ka makakita niyan kung pag eleksyon, pagmamahal daw sa bayan ang sinusulo ng mga gago na to? <laughs> Di ba? Pagmamahal sa Pilipinas, pagmamahal sa Pilipino. Sa Indonesia po, i-google nyo, Doon sa Japan po, binubomba nila. Hinaharang nila. Nakikipagirian sila. Pero bakit ito Pilipinas, alam na nilang mahina itong Coast Guard natin. Gusto nila manindigan yung Coastward, Coast Guard Coast daw. At then of the day, sisisihin po nila ang Coast Guard. Sinabi na nga wala kaming asset, kaya nga po kami nandito para humingi po kami ng suporta sa kapulungang ito. Eh ano na pala nitong mga, ano na to, ha? itong mga Coast Guard at Department of National Defense, eto pa sila pa ngayon na pinangangarala nung dalawang gago. Diba? O oh, eh, kayo, hindi kayo na high blood? Kayo, hindi kayo na high blood? Kayo po ba mga kaibigan ay eh, natutuwa pang maging Pilipino na ganitong klasing mga gagong mga senador na mga bobo ang nakalagay diyan sa Senado? Eh kung ako wala na eh, gusto ko nang umalis dito ng ganito. <laughs> oh. Eh kung ako ba may pagkakataon, sasali na lang ako sa Ukraine eh. <laughs> sasabihin ko kay Zelensky, Zelensky, sasabihin ko I, I want to apply as a cook or a dishwasher. Di ba? Ala plays ako ka dishwasher, diyan na ako sa inyo. Mas okay pa doon. Eh dito bobong mga gago talaga, di ba? Alam niyo mga kaibigan, itong mga to binebenta, binibigay tayo sa China. Isipin niyo 'yun. In the first place mga kaibigan, matapang itong pumatay, 'di ba? Pag may namamatay diyan, oh, matapang kami dito sa Pilipinas, kapwa Pilipino patayin. <laughs> 'Di ba? Pero takot sa China, oh. 'Di ba? tatapang magsipag salita, mga maaangas, mayayabang. Sabi kaya natin manindigan, kaya natin. Bobo, 'di ba? Hindi nila iniinteresta nung ilan ba yung asset ng Coast Guard? Walang asset na ganun na magtanong. Ang meron sila mga kaibigan, pinapagalitan nila itong mga opisyal ng Coast Guard ha? na mas makakapal pa ang buhok kaysa sa kanila, mas may alam, mas may dunong. Isipin mo, nagsiset sila na sarili nilang standards kumpara doon sa military tra train. Di ba? E eh, ano ba to si Dela Rosa? Pulis pulpul, kaya nga nabuhay to kasi magaling magtago to eh. Pag may gera to, tago lang to ng tago eh. Tapos pag may mga media yan, magsusuot siya ng mga armalite niya. Pero wala naman ibang alam to kung di gumulong, dumapa. Gago talaga to mga to. O, oh, sa totoo lang, natutuwa ba kayo na ganitong klaseng Pilipinas sa meron kayo? Matatapang dito pagdating sa eleksyon, ang tatapang. di ba? Pero mga kaibigan, pinapakita nila sa mundo kung paano dapat bumahag ang buntot natin. Can you just imagine? Pinagbabawalan mo yung armed forces of the Philippines. Ha? Huh? By all means. Pag sinabing, oh, Coast, Guard, anong ginagawa nyo? Sabi ng Coast Guard, hindi po namin kaya. We don't have that kind of capacity pa. Pero, uh, hindi, hindi, uh, wala kaming capacity. Pero kinakaya namin. Hindi kami umaatras. Kaya lang kulang kami sa, sa makinarya. That is why we're asking the help of AFP. Di ba? Eh, this is a government agency, this is a government-owned agency. Whether you want to brand it as a civilian in nature, mga kaibigan, still, it's coming from the taxes of the people. Literally, dapat merong, uh, meron talaga itong uh, pananagutan, itong uh, Philippine Coast Guard, to defend its country. Di ba ultimong Boy Scout, mga kaibigan, the last line of defense ultimong Boy Scout of the Philippines is the last line of defense. They didn't, they didn't know it. Gago talaga. Bobo, bobo, bobo. Alam nyo mga kaibigan, yung mga anak nyong Boy Scout, they are the last line of defense. Pag nagkaubusan na po ng depensa dito mga kaibigan, yung mga anak nyong Boy Scout, they are the last line of defense. Why are we trying to make to look ano to look coward. 'Di ba? Uh, you really think the the Chinese are, the China is respecting Filipinos? Ha? Huh? They are they respecting us Filipinos as a country? It's a disrespect. And now the, the our bullshit. <laughs> This two bullshit senator, 'di ba? Ano ginagawa nitong mga gago na 'to? 'Di ba? Such a shame, nakakahiya. Yak! Shame on you. Shame on this two idiot! Grabe mga kaibigan, no? Oh. Nakakahiya. Shame on this two idiot! Gago talaga mga kaibigan, bobo talaga. 'Di ba? tatanga-tanga talagang mga bobol na to. Yun yung ano eh. Isipin mo yun? Nag-appoint kayo dyan, oh. tingnan nyo to comment, like, yung ginawa nyong kagaguhan. May mga puso pa ba kayo mga... May mga pusong Pilipino pa ba tong mga to? Ginagago tayo ng mga to. Imagine niyo, imbis na imbis na kalamayin yung loob ng Coast Guard, Imbis na imbis na tapikin ng sa balikat itong mga armed forces yung Department of National Defense to boost their morale, ang binubos na moral nitong mga gago na to, itong itong si Xi Jinping yun ang binubos nila ng moral. Bobo talaga. Di ba? Nakakaya. You know why Robin Padilla, Bato Dela Rosa? Oh. I am one of your boss. <laughs> di ba? Isa ako sa amo nyo. Isa ako sa nagpapasweldo sa inyo. Isa ako sa nagpapakain ng pamilya ninyo, mga gago. <laughs> di ba? Mga kaibigan, hindi lang ako, pati kayo, kayong mga makakapanood. Isa kayo sa nagpapakain kay La Mariel. Why? Saan ba galing yung sahod ni Robin Padilla sa buwis ng bayan, di ba? Hoy, bato. Ganon din yun. Pinapakain mo pamilya mo. Isa kami sa amo nyo. Diba? Isa kami sa amo nyo. Nagagalit kami. Naiinis kami. Nabubwisit kami sa mga ginagawa nyong yan. Mahiya naman kayo. Kakapal na mukha nyo. Magkano sinasahod nyo. Tapos ngayon, ano? Lumalabas. Pinagtatanggol nyo pa yung China. Ang unang, ang, ang issue dito, ha? pumasok itong mga Chinese na to, itong Chinese Coast Guard na to, pumasok sa economic exclusive, uh, economic exclusive zone ng Pilipinas. Teritoryo natin, teritoryo natin, it has been awarded to us, confirmed by the international community. And now you are what? Diba? Such a coward. <laughs> coward, duwag, tatapang nyo. 'Di ba? Matatapang kayo sa kapwa niyo Pilipino, pasikat, mga magano kayo, mga gagong mga klasing bulok. <laughs> bulok ang mga senador ito, bulok. Gago talaga. Kayo hindi kayo nagagalit, sige nga, kayo makakapanood nito, hindi kayo galit. Hindi kayo galit? Kayo mga hindi kayo mga Pilipino, galit, 'di ba? Sino hindi magagalit diyan? Putragis na tong mga animal na to. Tingnan nyo, Comelec, yung ginawa nyo panggagago sa, sa Pilipinas. ba? Diba? Yan ang bunga ng kagaguhan nyo. Oh. Comelec, sana wag kayong tamaan, huwag ta tamaan ng bomba yung mga kamag-anakan nyo. ba? Diba? Imaginin mo, the narrative is very clear. Masama, pasamain natin itong Amerika, pasamain natin ang Amerika. Because of what? We fear the Chinese. We fear the China. <laughs> you really think if you if you die falling in your knee fall uh, if you die on your knees do you think you can get respect from them they don't respect us my friend i'm sorry china never respect us filipinos china don't respect us they didn't respect our country our sovereignty they don't respect filipinos if they don't respect our sovereignty our very country they don't respect you, each and every one of you. All of us Filipinos, it's a disrespect to our, di ba? Disrespect ito sa lahi natin. Talagang, kung Pilipino ka pa, paramdaman mo yan, bastos to, binabastos na tayo. At ang pinakamasakit, binabastos tayo gamit ang sarili nating mga makapili binabastos tayo gamit itong mga animal na mga senador na binabayaran ng bayan. Di ba? Mga traidor itong mga ito, si Dela Rosa, si Badilla, mga traidor. Huh. Di ba? Yan ang mga traidor. Eh mas sinasabi ko sa inyo, oh, I, even if I die, I'm not gonna die on my knees. Hindi ako lulood sa mga ugok na to. Oh, that's, you know, ng mga lahi ko sa susunod they would they would tell they would tell the world di ba oh di ba they would yung mga lahi ko sa sabi nila no that is my grandfather oh di ba I'm gonna die proud. Yun yun eh, yung point. Nasaan kayo? 'Di ba? Ang gagaling magsipagbida nitong mga pulangaw na to sa mga gagong ito. 'Di ba? Eh you know, my friends, I'm not I'm not really into uh pa patronizing an American dream, 'di ba? You know, I'm not really into patronizing an American dream, but we have to accept America is our friend, our ally, our brothers. They treat us equal they treat us equal. Di ba? After the war, we got we got their respect. Nakuha na nila a Pilip Filipino sa Reno, you know, they would love to die for their country. Yan ang alam ng Amerika. Kaya nga sabi ni General Douglas MacArthur, Give me 10,000 Filipinos and I will conquer the world. And look at these assholes. Look at these two assholes in that Senate. 'Di ba? Ang gago talaga. Huh. These are two assholes. They should get out of our Senate. Hindi sila karapat dapat mga kaibigan na bayaran ng taong bayan dahil ito mga ito mga traidor. Di ba? We have to accept the fact first that most 99% of Filipinos Love America. ba? Diba? First, you need to accept to yourselves that Philippines are 99.9% pro-Americans. They would never turn to Xi Jinping. Gago. ba? Diba? Gago talaga. Sige nga. Pagbutohin nyo nga mga Pilipino, anong gusto nyo? Maging China tayo o maging America tayo? They'd rather choose America. Oy, kayong mga bugok, magsilayas na kayo dito. Robin Padilla, you are so hypocrite. Bakit mo hinayaang ipanganak ni Mariel yung anak nyo doon sa Amerika para pag nanganak doon American citizen ang anak mo? Gago talaga, di ba? Oy, Mariel, denounce being American yung yung anak nyo, i-denounce yung pagiging Amerikano niyan. Kakapal na mukha nyo. Ayaw ni Robin mag, mag, mag tayo sa Amerika. Ayaw niya. Pero yung asawa niya, piniling manganak doon sa Amerika para maging American citizen. Robin once, ah, once get the visa for America and hindi siya pinayagan. Siguro yun ang kinalulungkot ni Gugoy. <laughs> Di ba? Yun ang kinalulungkot ni Gugoy. Gagoy. <laughs> Sos Mariosip po mga kaibigan. Oh, sa totoo lang, we cannot fight, di ba? We, we must be thankful that some uh, superpower, o oh, a superpower, huh, is our guarantee. That is the, the, the remaining reason why hindi binubomba yung mga Coast Guard natin. Kasi an attack, ha? Huh? Isipin mo ha, Coast Guard, kahit Coast Guard yan, an attack to any Philippine vessel. Oh, Diba? Would activate the visiting forces agreement. An attack to any huh? Philippine vessel, even if it's private, huh? or an attack inside the territory of the Philippines within economic economic, uh, exclusive economic zone, a 200 nautical miles. Any missile drop. in that very vicinity of the Philippines, it will activate the visiting forces agreement with America. That is why hindi sila magpalipad sa atin ng missile. Dahil nandito ang Amerika. Alam nyo mga kaibigan, mas takot pa nga itong kita mo ha, kung walang Amerika sa Taiwan, ang Taiwan pinaulanan na ng bomba yan. Pinaulanan na ng bomba ng China yan. Di ba? So ngayon, mas makapangyarihan pa nga sa atin ng Taiwan na napakaliit na bansa. Di ba? Kasi takot pa nga kami ang China basta-basta umatake dyan kasi kita mo naman. kumpleto sa armada ang Taiwan. Kumpara sa Pilipinas na ang kompleto lang itong mga pambababae nitong di ba mga pangsusto siguro sa mga gagong <laughs> di ba? Mga senador ng mga hampas mga kapal mukha nito. <laughs> Totoo naman eh. Sige nga mag maglaglag ka China ng isang bomba dito sa exclusive economic zone ng Pilipinas. One missile fired at the Philippine uh, Philippine territory, it will activate my friends, ha? Huh? The visiting forces agreement with Uncle Sam. And yan ang uh, yan ang kinakatakot nitong China. Eh gusto ni Uncle Sam yan, you want war, I'll give you war. Huh. Hindi nyo alam kung sino most powerful in the world kung sinong most powerful warlord in the world, it's America. You have to accept it. Whether you like it or not, it's America. Kaya nga takot si China eh. Pag nag-activate yan si US, tingin nyo, hindi mag makaka makakarating ang missile niya sa Amerika. Sa, sa Indian Strait pa lang, tapos na siya, todas na siya. Andiyan pa yung Italian fighter ano, squadron. You really think kakabig yung Italian na yan na uh, pababayaan niya ang kano? eh ang alay niya yan? Ha? Huh? Napakalaking alay niya yan. Eh napakayamang bansa niyang Roma na yan, Italian napakayaman yan. They will spend just to beat the enemy of America. That's one who will uh, that's the that's the only ally that's going to uh, sell them ng mga makabagong technology. Gusto nyo bang lumabas lahat ng teknolohiya ng Amerika? Hindi lang yun yung nakokomersyal ngayon, yung mga lumalabas dyan. Hindi pa yan ang armada ng Amerika. Maraming mga nakatago pa yung Amerika na yan. Hindi pa yan yung armada niya, yung bilang nila ngayon. You really think walang mga tinatago yan? Hindi lahat nilalabas ni Uncle Sam. Mas matitindi pa oh, ang nakatago. Kaya eh, kayong ano na ano, As sabihin nyo, pag iniwan tayo ng Amerika, lalo tayong paluluhurin ng China. Lalo tayong aapi ni Xi Jinping. Tandaan nyo yan. So, you choose. Diba? You choose. Whether you like it or not, you choose. Anong gusto nyo? Amerika o China? Comment down below. Thank you for liking and sharing this video. And of course, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, please do subscribe para maging updated kapag sa mga uri ng talakayan.